bago namin umpisang itong overnight namin dito, hindi po kami manggugulo. Hindi mag-overnight lang po kami dito sa loob ng sementeryo. At lalo sa mga nandirito, sana po huwag po kayo magalit sa amin. Yung nilipat yung kabawong niya, kaya yun. And then, so yun guys, parang may narinig tayo na hindi ko masabi. And then, nandun tayo guys. Doon si kuya ngayon, umupo muna ako dito, and then yun, inaalam mo kay kuya na pwede pa umupo dito. And then, dala ko na guys yung tent natin. Hindi ko alam kung itatayo ko pa ba to. And guys, ito na po yung kasama ko, si kuya, na naka-stay lagi dito sa sementeryo ng chapel. I-share ni kuya yung mga naranasan niya dito at yung mga naramdaman niya dito, kung paano siya, paano niya naman yung mga nagpaparamdam dito. Sana huwag tayong matakot hanggang mamaya. Una akong experience dito mismo. Dito sa atin? Dito. Nung naman, ng tropa ko doon. Pinaglaro niya yung bagong pasok na patay. Bagong pasok na patay. Yan. Pero naman mo. Dito. Grabe. Guys, parang naano ako guys, parang sana, ayun, tanungin pa natin si kuya. Itong chapel na to, dito nyo naramdaman yung yung may pumalakad niya. Dasalan. Dito sila nagdadasal, di ba? And then, yun na kuya, babalik tayo dun sa may pinaggalawan ng yung bungo. Mga ngayon, nakabagong pasok pa lang yan. And then, pinaglaruan niya yung kandila. And then, tapos, anong nangyari naman sa kanya? Nasapian. Nasapian siya ng masamang spirito. Yun din, yung mismong yung kinuhanan niya ng kandila. So ngayon guys, yung nakuha natin yung kanina doon, sa may baul ba yung open, doon siya naglaro. Pinaglaruan niya. Medyo likod sa tabi ng akasya. Likod ng akasya doon sa may bandaron pa yung pinunta na. Kumuha si kuya ng mauupuan natin doon sa loob. So yun, kuya parang may naglalakad kuya. Sino ka lang? Plastic na. So yun guys, may naglalakad guys. Kaya abangan muna, tignan na natin sila kung sino. Uy! Grabe! Si Ken? Yes. Talent? Kaya sino to eh? Jeremy. Ano to? Isa din siyang vlogger? Opo. Kasama ko po. Yun. Buti na lang. So ngayon, nagmula pa sila sa guys, sa may Island Barangay sa Karaol guys, sa Karaol. Taga-Karaol po sila guys. Isa din silang small YouTuber pa lamang, and then nangangarap lang din maging vlogger. Yun. Wala namang masama, 'di ba guys? Para pangarap natin maging vlogger, kaya yun, tuloy lang natin. Yun guys, nandito sila at ngayon, kuya, ipapakilala ko sa inyo kuya yung mga kasama ko kuya. Yan, sila yung caretaker dito. Caretaker dito sa sementeryo. And mamaya, meron tayong magaganap na ating alas 3 ng madaling araw. So yun guys, meron kaming game sa araw na to. At ngayon, nandito kami ngayon sa sementeryo. At ngayon, meron kaming game para hanapin si kuya. So ngayon guys, 12:35 na. And then guys, yan yung oras namin. So ngayon guys, nandito lang tayo. And then, so ngayon guys, parang humahangin siya. Papasok na kami dito sa may... So yun guys, in-explore pa namin yung sementeryo at yun, kasama na namin yung dalawa, yung bagong kasama natin mag-overnight dito. At yun, hindi pa rin umalis si kuya dahil hindi tayo pwedeng iwan dahil hindi natin kabisado yung daan dito sa sementeryo. Yun. Sana walang mangyari sa amin ngayon. Pagkatapos namin in-explore yung sementeryo, yun, nakahanap si kuya ng pwede namin pag-i-stayhan dito at dito kami na magtutulog. Dalawang isip kami ng mga kasama ko kung itatayo pa namin yung tent, pero yung nag-decide ako na hindi na lang itatayo. Kuya, maya, alis ako Saan kayo pupunta kayo? Yan lang, titignan lang ako dyan sa labas. Kaya iwan nyo kami dito? Oo. Parang experience nyo din. Namin kasi alam din kung anong mayroon dito sa loob. Ano boy, namoy din ba kayo dun na hindi mo maganda? Baho. Ha? Sobrang baho. Yung amoy doon. So ngayon, nandito na tayo sa... Hindi namin alam ang gagawin namin dahil si kuya umalis. Hindi namin alam kung saan pumunta. At yun,
tatatlo na lang kami natira dito ng mga kasama ko. Sana lakasan namin yung loob namin para hindi kami matakot. At yun, nakahanap kami ng pwede namin pagpipistuhan dahil dito na lang kami sa ibabaw ng kabaong. Hindi, siguro, higlit muna tayo ng konti dito. And then, ikaw, matutulog ka ba? Matutulog ka ba? Gusto ko doon, pag ano. Ano oras na kayo? Stress na. Ano, pwede na kayo? Kuya, tol, uy! Uy, gising mo, gising. Dito na si kuya, kakarating natin ito. Ilang kuya? Uy, alas 3 na kuya. Punta ako dito, dahil may gagawin pa tayo. Tara, suti sa ano oras na ba? Alas 3 na. Nakatulog sa nung ibig niyo. Time na hanapin natin si kuya. And then, nandito na si kuya. Kaya, ngayon, Bago tayo mag-start, may bibigay muna ako sa inyo para alam nyo kung anong oras na. ano yun kuya? Yung radyo. May laro na. Yun, buti na lang. Nice. mo kuya. Anong gagamitin namin? Yung paano kung anong ilang oras na namin, kung ilang time, yung oras na nasasayang. Ilang oras na. Sige. Hindi kayo mahirapan. Sampal nga. Hello kuya, saan na kayo kuya? Bigyan ko kayo ng clue, pero kaya nyo bang puntahan yung sinabi kong may nagpaparamdam? Pero parang kuya, parang may naramdaman ako. Sige, tara na, kaya nyo yan. Guys, wala siya, parang wala. Kaya nyo pa ba? Yun! Guys, yun, bumalik guys, meron na. Hello kuya, saan na kayo? Umpisan na namin ba kuya? Patay mo. Good luck na lang, kung makikita nyo ako. Sige. Kuya, umpisa na namin kuya. Umpisa na namin, hanapin ka na namin. Sige. Tara. Game. Hello kuya? Guys, parang nawawala yung yung boses ni kuya dito. Kaya, hello kuya? Grabe. Parang dito wala. Bilang, boy. Parang may nararamdaman ako. Ano? May nararamdaman ka din? Ano? Tawagin mo si kuya. Hello kuya, doon ka sa taas para mahanap. Dito ka sa kabila, boy. Nagdesisyon ako na hanapin siya sa taas, baka nasa taas lang siya. Hindi namin mahanap si kuya dahil sobrang kabisado niya yung daan dito, pero kami hindi namin kabisado, kaya nag-iingat pa rin kami. Baka may mangyari sa amin dito. Kaya yun, di na pa rin nawawala yung nervyos namin. Hanapin mo sa taas. Hindi ako makapit kasi. Nibot ka. Yung laro eh. Hanapin nyo ako. Ayan. Sabi po. Sabi po. Nandiyan ba? Wala. Tara, balik tayo sa baba. Baba tayo, baba. Baka nasa baba siya eh. Tara, dito tayo baba. Baka nandito sa baba. Nagdaan na kayo, babe. Mahulog kayo. Dito na tayo dadaan. Saan? Ano? Alam mo na kung saan siya? Tara, dito tayo. Ilang oras na tayo? Hello, kuya. Hello, kuya. Ilang oras na dyan, kuya? May 20 minutes pa kayo. 20 minutes na lang. Dito na yung punta natin eh. Bumalik lang tayo. Dito tayo. Dito sa kabila tayo. At iniikot na natin kung saan na siya. Hindi ko alam, hindi namin alam kung ano, kakayanan pa ba natin Kasi ito. malawak kasi itong sementeryo. Dilimig, kung dilimig sa dulo. Dito ka sa kabila. Tingnan mo doon. Tara, pasok na lang tayo dito tatlo. Baka may napapansin ka ba dyan? Oo, Tara, okay, pasok natin dyan. Grabe. Boy, baka maano dyan, boy. Baka mahulog. Ano ka dyan? Sisi, ayusin mo. So ngayon guys, tapos na yung aming mission at tapos na yung aming tagu-taguan. And then yun nga guys, hindi namin hanap nung una pero tuloy-tuloy pa rin yung paghahanap namin kay kuya. And then yun, buti na lang malakas yung mga kasama ko, hindi sila natakot para Hindi na hanapin. Nakakatakot May naramdaman ka pa, boy? Meron. Kaya nila. Yun. Guys, sa mga vlogger dito daw sa Pangasinan, guys, mag-overnight daw din kayo dito. Punta kayo rito kung kaya nyo. Yun. Yan, kaya ngayon guys, bilang nag-i-start pa lang din kami nagba-vlog. And then yun. Sana hanggang mamaya maging success to. And then ngayon guys, papaalam na si Kuya. Yan. So ngayon guys, abang-abang na lang mamaya. Okay, maraming salamat po.
Thank you, kuya. So ngayon guys, ilang oras na lumipas. Kanina, nandito pa si kuya ngayon. Dito na kami. Hindi na kami nakatulog guys dahil sobrang daming lamok. At boy, ano? Tutulog ka pa ba? Hindi na. Hindi na. Ikaw. Ilang oras na? And then, yun, time check tayo guys. Anong oras na tayo? And then, yun. So yun guys, ilang oras na rin lumipas at 5:32. Yan. Yan guys, 5:32 na. Ano? Dito pa kami sa sementeryo, sa Dagupan. Yan guys, abang-abang. Bye.